Hihimas lang, hihimas. Ha? Opo, himas-himas lang tatay. Very good. Isang magandang umaga. Magpapakain tayo ngayon kay Pagaspas. Tapos palabasin uli natin. Anong nakaraan nga mga kasinag, pinalabas natin si Pagaspas. Ngayon po papalabasin uli natin siya. May stock na pati akong pagkain ngayon mga kasinag. Pagkain ni Pagaspas, native chicken. Halika na, labas na. Ayan na. Halika na dito. May pagkain ako dito. Ito, ganito. Bigyan mo na kita ng isa. Ayan na. Okay, very good. Halika na, labas na. Pakainin kita dito sa labas. Halika na, dali. Ayan o, dami. Halika na. Sige na, halika na. Pagkain ni Pagaspas mga kasinag, nilagay ko sa loob ng baso. Gayat-gayat ko na ito at papalabasin ko siya. Ayan. Halika dito. Labas ka. Pakakain yan mga kasinag, hayaan natin siyang makalabas. At dito ka lang uli siya pakainin sa labas pag nandito na. Ayan. Nakakain siya. Alam, masarap ba? Ayan na si Pagaspas mga kasinag. Buwaba na sa may bintana. Tingnan, labas na. Kunin mo na iniwan kong pagkain dyan. Pagkain mo, labas ka na. Naantok lang ako sa iyo. Yan, oh, very good. Ayun, sa puno ng mangga. Apo, ayos ka ang pwesto. Mag-ayos ka ang pwesto. Pakainin kita. Dito. Halika dito, dali. Dito ka sa baba. Pakainin kita. Pakainin natin si Pagaspas mga kasinag. Yan, very good. Di ba po ka nang ayos? Kainin mo yan. Naglabas kusa. Maganda yung masanay na siya dito sa labas.
Sige na, kainin mo na yan. Ano, hindi ka makabuelo? Hanap ka dadapuan. Hanap ka dadapuan ng malaking sanga. Okay, very good. Ganyan dapat lulunukin mo. Kung hindi mo kayang hiwain at hindi mo kayang damputin ang paa mo, lunukin mo lang. Maliit lang naman yung gayat ko. Meron pa oh. Oh, meron pa. Oh, halika. Dali, lapit. Lapit, meron pa oh. Ayan. Oh. Ganyan, gina. Very good. Ayan, very good. Kain lang ang kain ha. Hawak daw. Hihimas lang, hihimas. Ha? Opo, himas-himas lang tatay. Hihimas-himas lang ha. Hayaan mo natin kung saan siya pupunta. Ayan, ayan, lumipat ng puno. Yun, yun, tumaas na. Ayan na. Saan naman daw lilipad yan? Oh, galit yung didit, galit. Sige ang galaw-galaw ng buntot ni Pagaspas. Siguro mga kasinag, kinakati na yung ano niyang buntot. Kasi marami yung putol na buntot eh. Kailangan siguro matagkal yun. Kasi dadalawa pa lang ang tumubo sa buntot niya oh. Silaw, masuriaw. Walang araw. Saan daw pupunta yan? Antabayan natin mga kasinag kung saan naman pupunta si Pagaspas. Wag bilad na naman. Arantayin natin. Galit yung ibon na didit. Ayun na. Ayun o, yung ibon na yun o. Yun, yung maliit na ibon. Galit kay Pagaspas. Ayan o, yan o. Galit kay Pagaspas yung maliit na ibon. Ayan na oh. Yung ano, pidit data yun, didit kung tawagin dito. Pidit. Diyan na nag-standby si Pagaspas sa taas ng ano na yun, mangga. Barabantayan ko lang mga kasinag. Tingnan natin kung saan siya pupunta. Hindi kasi natin siya pwedeng pabayaan. Baka pag lumipad siya, makarating naman siya dyan sa palayan kung saan baba dyan. Habulin siya ang aso. Hindi ko pa kaya nakikita ito kung matapang siya sa mga hayop o kung matapang siya sa aso. Pero pag nalaman ko mga kasinag na matapang siya, na hindi siya maapi ng mga aso, pabayaan natin yan.
At sanayin pa rin natin na babalik siya dun sa bahay niya. Simula ngayon, hayaan natin siyang maging malaya. Alpas-alpasan na natin. Ito kasing mangga na ito mga kasinag, plano kong gawa ng kubo. Kulungin ko ng lambat ito. Hindi pa lang ako makabuelo ngayon, gawa ng marami pa akong inaasikaso. Pero antayin nyo mga kasinag, kukuha ako ng mahaligihin na gagawin muna natin siya dyan ng kubo. Tapos bago natin balutan itong puno na ito ng lambat. Ang plano ko kasi dito mga kasinag, gagawin muna ako ng kubo dyan, yung masisilungan ni Pagaspas, bago natin balutan ito ng lambat. Hayaan natin siya dito sa malaking puno na ito. Hayaan natin siya maging malaya kagaya ni Bagus mga kasinag. Ayun pa rin siya, oh. Ayun, kataas ng puno. Mga kasinag, kanina pala mga kasinag, iniwan natin si Pagaspas dito sa puno ng mangga. Hanggang ngayon, napatulog na lang ako, mag-alas 2 na. Kagigising ko lang, hindi pa rin umalis si Pagaspas. Ayun pa rin, oh. Ayun, nakita nyo. Mabuti naman kung ganyan, nang masanay siya dito mga kasinag. Ayun talaga si Pagaspas mga kasinag, oh. Sige yung kampay ng pakpak, oh. Natutuwa siya maligo. Medyo malayo kasi mga kasinag, kaya hindi nyo gaano makita. Nahaharangan pa ng mga dahon. Nakabuka yung kanyang pakpak, oh. Pagaspas! Pasensya na kayo mga kasinag, kung may tunog ng washing. Tapos nag-washing si Mrs. yan. Lalabas siya. Nag-uulan kasi kaya hindi ko malapitan. Makabasa ako. Ayan si Pagaspas mga kasinag. Naligo siya kanina sa ulan. Yung pag-ulan ng malakas kanina, dyan na si Pagaspas inabot ng ulan mga kasinag. Kanina nga ipinapakita ko sa inyo, binubuka niya yung pakpak niya, tapos nagagano, kakampay-kampay siya. Kaso lang hindi kita dun, oh. Nandun ako eh. Naharangan kasi ang dahon pag itututok ko yung camera. Para rin si Bagus ito mga kasinag, si Pagaspas. Simula ngayon, araw-araw na natin papalabasin ito para masanay na siya mga kasinag.